Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magagawa ako ng graham cake with fruit cocktail. Ito yung mga ingredients na kailangan natin guys. Paki-check na lang ng complete list sa aking description box below. Umpisahan na natin. Imimix lang natin ang condensed milk at ang all-purpose cream. After ng graham, lalagyan ulit natin siya ng mixture. Ayan, pwede na nating ilagay ang ating fruit cocktail. Tinansya ko na lang guys kung gaano karami yung fruit cocktail na nilalagay ko. Kasi 3 layer yung gagawin ko. So, pagkakasyahin ko yung isang lata ng fruit cocktail. Ayan guys, ito na yung second layer. So, uulitin lang natin yung process ng ginawa natin dun sa una. Siyempre, yung ating graham biscuits, tapos yung mixture ulit, tapos fruit cocktail ulit. Then, yun na naman, hanggang sa maubos mo na lahat ng ating ingredients. Recommended siya guys pag may mga okasyon. Kasi madali lang siyang gawin. Tapos yung lasa niya, sobrang sarap. Kaya, try nyo na to guys.
Ito na yung last layer, guys. So, ibubuhos ko na lahat ng mixture. Lahat ng natitira. Yan. After nun, ilalagay na ang ating crushed graham sa ibabaw. Ayan, finish na. Okay na. Ilalagay natin siya sa ref overnight. Then, ready na siya kinabukasan. Tikiman time. Ayan. Tadaan! Tikman na natin. So, yummy! Masarap. Uulitin ko to. Sarap. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Yummy, yummy. Kain tayo. Thank you for watching. See you on my next video. God bless.